Ang sarap guys, from garden again. Ano muna Ito, tayo? dito si Ate Claire guys. Mag-ano? Tignan nyo naman yan. Oh, look. To the pool with us and watch me push her in. Yun, alis na sila guys. Ako din, alis na din ako. Look. Southwest. Good morning, Philippines! Good morning! Alam nyo guys, yung flippity fish, yung isda na mag-move, pinaplug yan ni Tami dyan, okay? Kasi lobat na. What happened, sabi pa ni Tami, tanggalin ko raw. So ngayon, ang nangyayari, si Habs yung nagtanggal, tinanggal lahat, pati yung tinai na may battery, kung saan yung electric, tinanggal. Sabi ko, anong ginagawa nyo? So, gusto pala niyang ayusin para paglaruan. So, ngayon, tignan mo. Ginawang unan na yung tiyan, yung pinaunan niya. Look, tignan nyo. Look, tinago niya sa tiyan niya yung isda. Ganyan yan, guys. Close na close siya sa isda. Close na close sa isda ang baby. Look, is this mama's flippity fish? Is that mama's flippity fish or is yours? Look, tingnan niyo guys. It's your flippity fish? Is that yours? Oh, is it yours? No. Yung baby ni mama na pinangga. Oh, I love you so much. I love you. Gustong-gusto talaga niya yung flippity fish. Na flippity fish. Tingnan niyo yan. Good morning! Good morning mga ka-everything. So ngayon guys, it is morning. Wala tayong ganap, wala akong lakad. So ang gagawin ko po ngayong araw is maglaba. So yun yung ganap guys. And also, mag-vacuum ako sa bathroom. Kailangan ko i-vacuum yung jacuzzi kasi hindi na yan nagagamit ng ilang months, I think years, hindi nagagamit na. So kailangan ko na siyang i-vacuum yung dust and then hugasan. So, yun yung ganap natin ngayong araw. Sa bahay, linis-linis, labad dito, labad doon. So, labadami, labango. So, kailangan ko ng labhan ito lahat. So, anyway guys, mag-ano lang tayo, maglaba. Kunin lang natin itong mga pillowcase. So, hanap tayo ng bagong bed sheets. Tignan natin. So, yun. Andito yung mga bagong laba. Ito. Kaibiyanan ito, guys. Look. Yung parang kapag may aksidente, yun sa kama. Hindi lalagpas kung iihi siya. Kinikip ko siya kasi baka ako, magamit ko yan. So, sabi ko, ikip natin ituhan kasi matanda na tayong dalawa. Hindi natin malalaman na iihi na pala tayo sa kama. Kaya andito yan. So, ngayon guys, tapusin ko lang ito. And then, close it ni Tami kasi ang daming labahan. Andito yung labahan niya. Look. Dito. So, yuk, ang daming laundry ni Mister. Kailangan nating labhan. Buti na lang itong mga unan ko guys. Yung mga talagang cover sa unan. Ito yung pinakailalim. Buti na lang may mga zipper siya, zipper. So, ngayon, nilalabhan ko siya kasi alam nyo naman kapag maglalaway. Kapag bibili kayo ng pillow, kailangan yung may zipper para malabhan din ninyo siya. And then, ito yung mga ganito yung mga laman, mga foam. Look. Sobrang soft talaga. It's time to clean the tub. The jacuzzi. Kailangan ko ng linisin guys kasi sobrang dusty na niya. Hindi na nagagamit. Sabi pa ni Tami, use the tub sometimes. It's good to use the jacuzzi sometimes. You know, relax, watch movie. Nakakapagod man pagkatapos, linis.
maganda dito malibang na-open yung window. I-close kapag open yan, yung blind. No lights. Wala mong makikita dito sa loob. Pero si Tami ayaw. Kung ako lang open yan, gusto ko makita ko yung nature habang nag-business dyan, di ba? So ngayon, kaninang umaga, alam niyo ba kung anong kinain ko? Paksiw. Paksiw. So ngayon, magpaksiw na naman tayo kasi, look, ang sarap niyan, oh. Ang dami pa. Sabi ko nga sa inyo habang andito ng paksiw sa buhay ko, ito na yung kakainin ko. And then, mamayang hapon, lutuin ko ito, at saka, lagyan ng ito, at saka mga ito. Look, lutuin ko yan, guys. Stir fry natin yan. Lagyan ng, hindi ako nalagyan ng paksiw. Sayang lang yung paksiw. So, ngayon, ito yung kinakain ko. Puro na lang tayo paksiw. Pamahaw, paniudto, panihapon, snack, pamahaw, paniudto. Hanggang matapos po yan. So, ganito po ako, wala na tayong luto-luto pa, diba? Bakit pa magluto? Meron naman tayong paksiw. Nagpanulon ko, guys, kasi sa sobrang sarap. Nasarapan ako, guys, sa isip ko lang at sa panaginip, charot. Alam nyo si Tami, guys, diba, alam nyo, yung trabaho niya, hindi niya alam kung anong oras, diba? So, ang ganap, itong si Tami, hintay siya ng, kagabi, naghintay siya ng, hold on, guys, naghintay siya kung anong oras, ngayong araw. So, tinext siya kagabi, sabi pa ng mag-text sa kanya, okay, you work tomorrow, mga, 12 o'clock ng hapon ngayon. Alam nyo si Tami, kung anong ginawa niya, guys. Nakakaloka. 6 o'clock ng umaga umalis sa bahay, doon sa New Rochelle. Sabi ko sa kanya, bakit umalis ka ng 7 o'clock? Sabi niya, mahirapan daw siyang mag-parking. Totoo naman talaga, pahirapan talaga yun basta sa city na mag-parking. So, kaya 6 o'clock, nandun siya, naka-parking na siya doon. So, tinawagan ko, masaya ka ba? Pagod, guys. Na ganun, pagod siya. Pero sabi ko, matulog ka na lang dyan kasi parang nakakaloka ka. Dahil sa parking, mahirap talaga parking doon, guys. Kung doon ka late ka makapunta sa city, lahat ng parking taken. And then yun, kung magbayad ka ng $50 per hour or mga sa buong araw, $50. Diba? Sayang lang yung pera. It's almost 6 o'clock. It's 5:50 na ng hapon. And luto ako ng string beans. Look. String beans. And also zucchini. So, luto lang ako nito kasi para meron tayong gulay kasama yung paksiw na isda, diba? Yan. Alam nyo, guys, itong si Tami, every time na mag-open ako ng drawer dito, yung mga cold cuts na mga bag, na mga ganito, look, mga ganito, yung Shoprite, kahit yung mga bag naman na bibili, yung may bibili niya, yung mga cold cuts, alam nyo kung anong ginagawa niya, sinisave niya yung mga bag. Yun, ganyan siya, guys, nakakaloka. Mga container ng ice cream, hinugasan, andito. Nakakaloka na. Iwan ko na lang si Batman. Grabe. Talsik-talsik pa more. Hindi ko na siya lagyan ng meat kasi meron naman tayong isda. Ano lang ito? Sabaw-sabaw, sahog-sahog. Diba? Ang tubig, ang dami. Lagay na lahat. Ang sarap, guys. From garden again. Sarap ng gulay. Galing sa garden. Look. May tubig. May tubig. Kitchen and living room, garage, a laundry room. And most importantly, we need a family-friendly neighborhood because obviously we have a growing family. What's the budget? How much the budget? $90,000. Tapos na tayo, guys. Ang sarap nito. At ang bango. And I think I'm ready to eat. Sige lang tayo kaon, guys. Palagi na lang tayo kain ito. Walang kaundangan. Pero I'm going to eat one fish and these vegetables. I'm good. So, it's time to... So, let's wrap this. Ano lang natin ito. Kasi para bukas, wala na akong alalahanin pa. Kasi alis tayo bukas, diba?
Alalang, alala. Good morning everything. So ngayon guys, mag-juice tayo. Mag-juice tayo kasi kailangan nating i-juice itong nabili nating, I don't know, orange or hindi daw ito clementines eh. Sunkist, I don't know kung anong pangalan ito. Basta kayo na yun. Hi guys, good morning! Nakapag-iron tayo ng buhok, nakapag-ayos konti sa mukha. And then, galing ako sa taas, diba? Nag-ayos. Then, baba na ako dito, sabi ko, ready na ako. So, pagpunta ko sa bedroom, sabi ko, ay, kailangan palang magbihis. Kasi ito lang yung suot ko. Sabi ko, kailangan palang magbihis kung magpunta sa parte. Nakalimutan ko. Gusto kong maging komportable. Ito lang, komportable lang. Pangtulog. Pangtulog, komportable yan. So, ito. Ito yung suot sa kasal ko, guys. Pagkagabi. Yan, namit gid. So, hanap tayo ng masusyot. Gusto ko yung komportabling syot. Magkomportabling syot tayo. Ito, syutin natin. Ito, hindi ko pa to nasuot, guys. Ivanka Trump po ito. Kay Ivanka Trump brand. Yung brand niya, kasi kino-close yung tindahan niya, diba? Noong tumakbo yung ama niya. And then, nabili ko yan. Sobrang mura. Kasi, merong tindahan dito na kung merong nag-close na tindahan or mga kahit anong store, doon itatambak lahat. And then, 70% off, ganun, sobrang mura. So, nabili natin na mura. And, itry natin. Baka hindi na No, anyway, bihis lang ako, guys, kasi almost 12 na. You keep calling me? Why you keep calling, Mama? Why you keep calling me? What's wrong? Nagbihis po ako, guys. Ito na lang yung sinuot ko kasi gusto ko maging komportable. Komportable yung buhay. And, every time mag-sleeveless ako, meron tayong pang-ibabaw. Diba? Kasi, bawal makita ang kilikili. Bawal makita ang kilikili ni Inday Gingging. Yun. So, anyway. So, bago tayo alis, guys, kakain ako ng gulay. Yung niluto ko na gulay, yun yung kakainin natin. Kasi ayaw kong magulat yung So, ngayon, dinala ko tong oil for the baby. Hopefully, hindi natin makalimutan. Okay pa yung gas. I'm here, so let's go. Hopefully Andy is here. I think, I don't know. I hope si Ate Claire kasi, yung nakita ninyo noon, si Ate Claire, andito yon. Alam nyo ba na nahihilo ako habang nagda-drive? Hanggang ngayon, hilong-hilo pa rin ako. Hindi ko alam. Asa na yun? Hello? Hi, Marianne. Hi, Ate Claire. Musta? We hit the traffic. There's a bad accident here. Ah, Are you there already? Yeah, nandito ako sa sasakyan. Naghintay sa inyo kasi parang pamilya pa ito ni Melanie. So, hintayin ko lang kayo dito sa labas. Sasakyan ako sa Okay, good. There's a bad accident by
Cox Ambulance. Oh my God. Asan yan? Sa 84? Dito sa Hatch. Ano ba kayo ito? Where is it? Oh, there. Hot, and I was trying to help him like leave and stuff. So I said to Amelia, I'm like, you know, later on. Ano muna tayo? Dito si Ate Claire, guys. Mag-ano? Tignan nyo naman yan. Oh, look. Say hi, de. Say hi to Lloydie. Hi, Lloydie! How are you? I miss you. Hey, what are you doing over there? What are you doing? What the heck? Is that your toy? Oh, this one doesn't have the over the shoulder things. Yeah, my sister-in-law is here, and I'm taller than her. And come to the pool with us and watch me push her in. You wanna go? I'll go watch you. And I watched you push you in. No, serious. Bakit parang sira ulo yung bahay? Hindi, ano lang siya. Parang hindi mahilig sa social bag. Palaging nagtatago sa bahay. So, yun yung sabi niya. Palaging nasa bahay lang. Okay guys, pauwi na kami. Pauwi na ako. Uwi na ako. Where's Andrea? She left? She left? Oh, ito yung bar nila, oh. Meron silang bar. Look, it's nice. It's a nice bar. Naghintay lang kami dito kung kailan i-ano yung cake. Ihiwain. Kasi alis na kami. All right, we gotta get their shoes on, and then we're gonna go out for the cake. Where are their shoes? Over in the other room. Steve. Steven! I don't want to be in the picture though. Watch out of the picture. No, out of the picture. Over here. Over here. Oh wow. Ready? Can you sing? Oh my God. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yay! Where's my phone? I need it. Oh my gosh. Mel. Oh yes. You want her? You want Miss the wagon? Princess. She's got to go over right. Go by my gosh. Oh, she's crying. Ariana. Can you take a picture? Wasn't me. Yes. Ariana. Oh, we gotta go this way. Yeah. Ariana. I thought Grandma was supposed to roll you over. Sit down, Steven. Get in there, Prince. See? All right, 1, 2, 3. Steve, get in. Look at Smile. Who's got it? We're all taking a picture of you back there, Steve. Now we have. Oh, Claudio's in the way. Claudio's in the way. Oh, Claudio's in the mix. Look at that guy. Look at Hillary. Ariana. Woo. Cheese. Amelia. Look at Hillary and see. Let me see. Cheese. Okay. Okay, everybody look this way. She's like, it's not all it's cracked up to be. Go. Oh, Get some. She's like, I can't have it. Amelia, look at Hillary. Do you want some? So, alis na sila guys. Ako din, alis na din ako. Head southwest on Overlook Drive, blah, blah, blah. Turn right onto Highview. Turn. So this is going out that way. Turn right on. Are you showing all this? So you don't have you don't have it. You can step like that. Alis na tayo guys. Ay, ay, ay. Yeah, take you down 22. So turn left.
Buti na lang walang sasakyan dito. Turn left onto Sodom. Turn right onto 22. We did not see the I'm sure- Sodom Road. It looks 312. like it's 2 miles. Turn left onto miles and it's Sodom Road. Okay, so first you're coming out here, right? You turn a right on Highview. Right, just this road right here. Right? Yeah. And then it says a left onto Brewster Hill. Bottom. Okay guys, so let's go guys. Let's go, so go. Wala. Come on, do you? Misty, where are you? Hi, Roxy. Ano, ginoo ko gitdaw. Come on. Where's Misty? Galing sa parte, pero nagutom, guys. Ginoo ko. Ang una kong ginawa is pinakain ko tong 2, 4. And then, ako. Alam nyo, yung kinain ko doon is isang sandwich na maliit. Nagutom, guys. Galing sa parte, gutom. Kaya, sabi ko, rice ito. Pagdating ko talaga sa bahay, rice talaga ito. Iba kasi sila mag-party eh. Walang rice. Joke. Kasi puti naman kasi. Ay, hindi na ako nagsuot ng dito kasi mag-blur. Iba-blur ko lang yan dito. So, yun. And, isa lang yung pillow na ginamit ko kasi ito pala siya. Yung cover nito is pala. Hindi pala siya pwedeng ilagay sa dryer. So, kailangan siyang naturally dry. So, yun. So, kaya ngayon lang siya na-dry. Hi guys! It's time to end the vlog na guys. I don't know kung ano ng oras. It's 8:37 na ng gabi. And, galing ako sa labas. Pinalabas ko itong mga alaga natin. Yan, i-end ko na tong vlog kasi sakit na yung ulo ko at mata ko. And I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe ha. Kita-kits tayo bukas. Bye guys. Good night!